palangga, welcome to my YouTube channel again. Ang pobreng Bisaya, nagbibis dito sa Taiwan. Mga unta ninyo mga palangga, ayan, noodles. This is spicy noodles. Kasi, dito sa Taiwan ngayon, medyo malamig-lamig na. Umpisa pa lang to. Kaya, ito, samahan niyo ako mga palangga, mga kapubling Bisaya. Ayan, ang paniyapon ni Tita Inday. Noodles. Spicy noodles. Para mainit-init ang katawan. Ang ano pala, ito yung niluluto ko. Korean noodle. Korean noodles. O yung mga maarte-arte na salita. Korean noodles. Noodles with accent. Accent. How to pronounce Korean noodles. Korean noodles. I am the model of Korean noodles. Ayan. Masarap siya. Super yummy. Delicioso. But, a little bit spicy. I hope that I can finish this one bowl. Also, with accent. Okay. With one bowl of noodles. I hope so that I can finish it. Let me try. Again, I will continue na. Nag-drama naman, nag-arte-arte ang inyong lola. And then, I have isda here. Tira sa matanda. Steam to kaninang tanghali. Yung noodles ko pala mga palangga, may natira na sabaw sa tanghali. Ayan, yun lang. Nilagay ko yung noodles. Para may lasa-lasa kahit papano. At nilagyan ko ng talbos ng kamote. Yung talbos ng kamote is potato tops. Yun ba yun? Potato tops. No? Pasensya na kayo mga palangga kay high school ralagi ko ba? I really don't know how to speak English. My English is very poor. Kaya pagpasensyahan niya yung English ko. Kasi super Bisaya si Tita Inday, promise. Diyan ka lang kayo ha. Kaya i-check ko muna yung matanda ko anong ginagawa niya. Kasi katatapos na niya kumain, matulog na naman niya. Wait lang, I will back later on. Ayun, naghalungkat yung matanda ko. Nandun sa kwarto. Katatapos lang niyang kumain, ako na naman. Yung kinain sa matanda, kanin, with sabaw ng gulay, at saka steam na isda. Kumain na ba kayo mga palangga? Ito pala, dinner ko. Anong oras na ba dito sa tayo? 6:20
dito sa Taiwan. Pareho lang sa Pilipinas. Sa gabi. 6:30 sa gabi. Ng gabi. I mean. Oh, di ba? Ano talaga ako eh. Magbisaya, Tagalog, magbisaya. Kaya. But anyway. I am proud. Pilipina na Bisaya. Bisaya ko ba? Proud Pilipina. Bisaya. Made in Siquijor Province. Ayan. To those people wants to go to my province. Ayan. Province of Siquijor, Isla de Fuego. Ayan. Pwede kayong pumunta doon sa amin. Maraming lugar na magaganda. Got so much of beaches. Ayan. Yan ba yon? Maraming mga beach doon sa amin sa Siquijor. Magaganda na mga lugar na pwede mong pasyalan. Dati, nung hindi pa yung pandemic, ang daming foreigner doon sa amin na sa Siquijor. Halos araw-araw may darating na mga foreigner from like mostly galing sa may Manila, ayan yung mga American. May foreigner, di ba? Jesus. Unsa man ka Bisaya? Ay, pasensya. O, totoo yun, mga palangga. Marami doon sa amin, mga foreigner. At marami din sa amin na mga foreigner na doon na tumira kasi nakapag-asawa ng Filipino. Ayun. Kaya, doon na sila tumira. Kasi maraming magsabi, oh, the place in Siquijor is very nice, like, very tahimik, peaceful ba? Peaceful. Very tahimik. Same also like in Bohol. I saw so much of this Filipina in Bohol got married in those foreigner. Ayan. Marami, di ba? Marami doon. Doon sa amin meron din. Pero tapos yung iba, doon na lang tumira. Kasi sabi nila, mura daw yung pagkain. Because they convert in US dollar ang pagkain. So, hindi gaano mahal para sa kanila. Pero, for me, as a Filipino, not only with me, to us, for us, a Filipino, if we say or if we heard the price, same like for example, one pack of noodles before is like 4 piso or 5 piso. It depends upon the flavor. But now, the price is, I think, I heard 17 pesos. Oh, see? So, malaki yung pagkakaiba ng mga presyo. Talagang mahal na siya. Kaya, ang hirap na ang buhay ngayon. Kaya kailangan
Kung may pagkain tayo, kung pwede pa yun makain, hindi natin sasayangan. Hindi natin isayang. Kasi sa totoo lang, sa ngayon, ang daming lugar na walang kinakain, di ba? Kaya ako katulad dito ngayon, kung ano lang yung pagkain na meron, yun lang. Tapos, kumbaga, hindi yan maubos, hindi ko yan itatapon. Kasi maalala ko nung time na maliit pa ako, wala talaga kaming kinakain. Mostly pagkain namin noon is kamuting kahoy. Kamote, ayan, gabi. Kaya, ni minsan, pag andito yung amo ko, sabihan ako niyan, itapon na yan, itapon na yan. Sabi ko, wag mo itapon kasi pwede ko yan kakainin mamaya. Kasi nga, kaya, maalala ko yun doon sa amin na wala kaming kinakain dati. Makakain lang kami ng yung bigas na palay. Makakain lang kami niyan. We just eat the rice. When we go to like the fiesta, party, or birthday, like that. But mostly, we eat the kamuting kahoy, cassava. Yan. Kaya, tayo na, kung ano meron tayo ngayon, hindi tayo magsayang ng pagkain kung anong meron tayo. Kung pwede lang makain, kakainin natin. Kasi sayang, di ba? Maraming tao o lugar na wala silang kinakain. Kaya, sa kadaldal ko, ayan, naubos-ubos rin. Buti na lang hindi gaano siya tawag nito, hindi gaano spicy. Sa mga followers ko pala, maraming salamat sa inyo na walang sawang pagsuporta sa maliit ko na YouTube channel. Ayan. Sana maluoy kayo sa akin. Maawa kayo ba? Na suportahan nyo ang maliit ko na YouTube channel. Ang pobreng Bisaya. Nag-ano naman kaya yung matanda ko? Hindi na lumabas sa kwarto. Ama! Ama, niyaw ka ma? Niyaw ka ma? Sorry guys. Nag-advertise. Tinawag ko siya kung anong ginagawa niya doon sa loob ng kwarto. Nag-call siya. Wait lang.
对啊，现在有做饭你做饱了啊。你看定下你还要牺牲，知道吗？你做那边看定下。Palagi ako nag-advertise. Pasensya na kayo guys. Medyo maanghang-anghang na. Diba? Lumabas ang sipo. So, ulitin ko, salamat na marami sa mga followers ko sa YouTube channel ni Pobreng Bisaya na nagbibis dito sa Taiwan. Nawala pala yun kanina, no? Kaya, sa mga supporters ko, salamat ng marami sa inyong lahat. Kasi kahit dito lang tayo sa social media nakakilala, andyan kayo para sa akin. Pag malamig na dito sa Taiwan, pag yung mga noodles dali lang mabinta dito, lalo na pag yung mga spicy. Tahimik na ako, no? Kanina ang daldal. Alam niyo ba kung bakit? Maanghang na.